magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Ate Chelsea, ang tutulong sa inyo paano gamitin ang QLearn portal. Ang QLearn ay isa sa mga Quipper portal kung saan makakapagbasa ng aralin ang mga mag-aaral gamit ang study guide, makakapanood ng video lessons, at makakapagsagot ng takdang aralin gamit ang kanilang device. Gumagana ang QLearn sa kahit anong devices tulad ng smartphone, tablet, laptop, at desktop. Ito ang mga gagawin natin ngayon. Una, magla-login tayo gamit ang student's account. Pangalawa, mag-a-update ng profile. Pangatlo, magjo-join ng class sa inyong guro. Pang-apat, magbabasa ng study guide at manonood ng video lesson. Pang-lima, magsasagot ng assignment sa QLearn. Pang-anim, tuturuan ko kayo paano magpadala ng mensahe sa inyong guro. At panghuli, aalamin natin ang ibang bahagi ng QLearn portal. Ang una nating gagawin ay magla-login gamit ang student's account. Ganito ang itsura ng student's account. Ito ay ibibigay ng Quipper team sa pamamagitan ng email. Ang mga mag-aaral ay makakakuha ng announcement galing sa kanilang guro kung na-send na ng Quipper team ang ka-account sa email. Kung sakaling walang email, ibibigay ito sa darating na pasukan. Para makapag-login sa QLearn, magbukas ng browser gamit ang inyong device. Maaari niyong gamitin ang mga browser na ito. Pagkatapos, i-type sa search bar ang learn.quipper.com at pindutin ang enter. Tandaan at kopyahin ang username at password na makikita sa student's account. I-type ito sa login page ng QLearn at pagkatapos pindutin ang login. Mapupunta kayo ngayon sa homepage ng QLearn o Students Portal. Ang susunod nating gagawin ay tuturuan ko kayo mag-update ng inyong profile. Para magawa ito, pindutin ang profile icon sa bandang taas gawing kanan ng inyong screen. Pagkatapos, pindutin ang edit. Maaari nyo nang palitan ang inyong username at password. Tandaan, dapat ang password ay kombinasyon ng letra at numero. Dapat nyo ding i-update ang inyong pangalan, grade level, email address at phone number para madali kayo makilala ng inyong guro. Pagkatapos, pindutin ang save at i-type ang inyong lumang password at pindutin ang next. Ngayon naman, malalaman natin paano mag-join sa class ng inyong guro. Pindutin niyo ulit ang profile sa taas ng inyong screen. Tapos, pindutin ang class list at ang enter class code. I-type ang class code na binigay ng inyong guro. Pagkatapos, pindutin ang submit. Pindutin ninyo ang home page para makita ang mga assignment na sinend ng inyong guro. Ngayon, malalaman natin paano magbasa ng study guide at manood ng video lesson. Para makita ang study guide at video lesson na binigay ng inyong guro, pindutin lang ang assignment title at ang topic na gusto nyong pag-aralan. Pagkatapos, mapupunta kayo ngayon sa assignment na sinend ng inyong guro. Sa kaliwa, makikita ninyo ang topic pane. Dito makikita ang lesson slide at quiz. Sa kanan naman ang learning view. Dito, maaari kayong manood ng video lesson o magbasa ng study guide. Kung gusto nyo namang i-download ang study guide, pindutin lang ang download study guide sa ilalim ng video lesson. Mapupunta kayo sa panibagong tab at pwede nyo na itong i-download o basahin. Ang susunod nating gagawin ay magsagot ng takdang aralin. Upang makita ninyo ang mga takdang aralin, pindutin ang to-do sa taas ng inyong screen. Meron tayong tatlong uri ng to-dos, ang active to-dos, overdue, at completed. Sa active to-dos, dito nyo makikita ang mga active assignment na dapat ninyong sagutan. Makikita nyo dito ang petsa kung kailan ang huling araw ng pasahan. Sa overdue naman, makikita ang mga late assignment o yung mga assignment na hindi ninyo nasagutan.
Pwede nyo pa rin itong sagutan. Yun nga lang, depende na sa inyong guro kung itatala nila ito. At ang huli ay ang completed assignment. Dito nyo makikita ang mga takdang aralin na natapos na at na-perfect ninyo. Para masagutan ang inyong takdang aralin, pindutin lang assignment title at topic sa active to-dos. Pindutin ang quiz at maaari na kayong magsimulang sagutan ng inyong quiz. Pagkatapos ninyong sumagot, pindutin lang ang finish quiz at makikita nyo na ang inyong score. Tandaan, may 3 uri ng assignment sa Quipper. Una, ang assignment. Maaari nyo itong sagutan ng paulit-ulit hanggang ma-perfect ang marka o score, matapos basahin ang study guide at mapanood ang video lesson. Sa examination naman, hindi ninyo makikita ang lesson slide at study guide. Ito ay maaaring sagutan ng isang beses lamang. At sa quiz and review, kailangan ninyong sagutan ang quiz bago nyo mabasa ang study guide at mapanood ang video lesson. Pagkatapos, maaaring sagutan muli ang quiz hanggang ma-perfect ninyo ang marka o score. At ang huli nating gagawin ay tuturuan ko kayo paano magpadala ng mensahe sa inyong guro. Gamit ang messaging feature ni QLearn, maaari kayo magpadala ng mensahe kung kayo ay may mga katanungan tungkol sa inyong aralin. Tandaan, sa inyong guro lang kayo pwedeng magpadala ng mensahe at hindi pwede sa inyong kaklase. Para magawa ito, pindutin lang ang messages sa taas ng inyong screen. Tapos, pindutin ang new message icon. I-type ang pangalan ng inyong guro at maaari nyo nang i-type ang inyong mensahe. Pagkatapos, pindutin ang send. Ang huli nating tatalakayin ay ang iba't ibang bahagi ng QLearn. Maaaring i-bookmark ang mga paksa na binigay ng inyong guro bilang self-study. Kapag ito ay binigay bilang self-study, maaaring basahin, panoorin, sagutan ng mga quiz, depende sa bakanting oras ng mag-aaral. Para makita ang mga paksa na para sa self-study, pindutin lang ang course list sa taas ng screen at piliin ang paksa na gustong pag-aralan. Pagkatapos, maaari na kayong pumili ng paksa at mag-umpisang mag-aral. Maaari rin na i-bookmark ito sa pamamagitan ng pagpindot sa Add to My Courses. Makikita nyo naman ang mga paksa na naka-bookmark sa My Courses na makikita sa taas ng inyong screen. Huling paalala, kapag naman nakalimutan ninyo ang inyong password, maaari kayo manghingi ng tulong sa inyong guro upang ma-reset ito. Ibigay lamang ang buong pangalan at username o di kaya magpadala kayo ng mensahe sa aming official Facebook page para matulungan namin kayo. Dito na nagtatapos ang ating training tungkol sa QLearn portal. Kapag meron pa kayong mga katanungan, maaari nyo kaming i-message sa aming social media accounts. Maraming salamat at magandang araw!